Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang BM. Tambalanista dati, kumikinangers ngayon. Sumulat po ako para ibahagi ang aking heartbreak story at para na din humingi ng payo. Ganito po kasi, matagal po akong third wheel ng dalawang malapit na kaibigan. Magkakasama kami araw-araw at iisa lang ang dorm na tinutuluyan. Ako yung forever na kakonsyaba kapag sosorpresahin nila ang isa't isa. Ako yung tulay para magkabati sila tuwing may tampuhan. Mahalagang parte ako ng love story nila kaya usapan namin kapag kinasal na silang dalawa, ako yung best man. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahiwalay ako ng school sa kanila. Nagkukumustahan naman kami palagi pero ang hindi ko alam, nagkalabuan pala sila na natuloy na rin sa hiwalayan. Hindi nila alam kung paano sasabihin sa akin kaya tinago na lang. Nasaktan ako nang malaman ko. This year may kinasal kaming common friend at invited kaming tatlo. Dumating silang may kanya-kanyang partner. Masaya naman ako na masaya sila sa mga bago nilang pag-ibig. Pero hindi ko maiwasang manumbalik yung alaala ng samahan naming tatlo. Noong ibalita sa amin ni girl na ikakasal na siya this year, napaluha ako. Nicole and Diego, papaano po ba ako makaka-move on para sa akin ay malungkot na ending ng love story ng friends ko? May kirot pa din kasi sa puso ko tuwing naiisip ko na they will not live happily ever after together. Salamat sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. BM. Hindi ka lang presidente, sasabunutan kaya nga kita eh. Charot, ayan. Alam mo, BM, medyo walang use itong pasensya ka na ha, itong crying over spilled milk mo kasi in the first place, they are in a relationship already with other people. Ayan, tama. Diba? Meron na silang kanya-kanyang meron na silang kanya-kanyang buhay, may kanya-kanya na silang love life, diba? Alam mo, okay lang naman na balikan natin yung nakaraan eh. Mm-hmm. Okay lang yun. Okay lang na mag-reminisce tayo. Yes. Normal lang para sa atin na manghinayang dun sa mga nakaraan natin na sana ganito, sana ganyan. Pero to begin with, ulitin natin, it is the past. It is what it is. Tapos na siya. Tsaka yung sinasabi niya na ang inaakala ko they will leave ever after. Masaya sila. Correct. Mapapakasal nga. Tama. Diba? Hindi nga sila, hindi naman sila malungkot eh. Diba? Okay sila. Ikaw ang may problema. Correct. Ikaw talaga may problema. Kaya nga, in fairness naman, yun naman ang tanong niya. Paano siya makaka-move forward? Well, una, you just have to accept the fact na hindi lahat po ng mga nagiging jowa po natin ay nakakatuluyan po natin at sila ng ating forever. Lagi ko itong sinasabi, Jegs, na minsan may mga taong dumadaan sa buhay natin para matikman natin. Ganun lang yun. Charot. Hindi, diba? Nakikita ko kasi dito kay BM, nasa La La Land guy. Nag-create ka ng sarili mong mga character, prince and princess. Correct. Na sabi mo, eto sila ang magsasama. Yan. Nung hindi nagkatagpo yung prince and princess na kinreate mo,
nasasaktan ka. In the first place, nasan yun? Walang lalaland. So wala ka sa realidad, yun ang malinaw. Yun, di ba? Fantasy mo yun lahat na hindi nagkatotoo. Correct, Kaya nasasaktan ka, nalulungkot ka. Totoo yan. So, ang pinakamahalaga talaga dito is tulungan mo yung sarili mo na tanggapin na the past is the past. Alam mo, nakaka-nervous lang for you, BM, kasi baka ganyan ka sa maraming aspeto ng iyong buhay. Mahirap yung nabubuhay tayo sa mga what if, ha? Detach ka sa reality. Correct. Wala ka sa present. Nandun ka pa rin sa what if. Alam mo, yung naramdaman mo na nagkita-kita kayo sa isang event na nanumbalik. Normal yun eh. Na parang, I remember them, ganyan. Ito yung muntik akong maging best man nila, ganon. Pero yung ngayon na lungkot ka kasi hindi sila yung happily ever after. Alam mo sila, gumagawa sila ngayon ng muta. ng panis na laway. Ibig sabihin, hindi nila ikaw naiisip. Hindi nila naiisip yung nararamdaman mo ngayon. Kasi may mga kanya-kanya na silang buhay at yun yung kailangan mo tanggapin. May buhay ka rin. At dating masaya sila eh. Totoo! Mabuti kung hindi sila masaya eh. Baka pwedeng iba yung advice namin eh na o baka naman pwede mong gawa ng paraan para magkabalikan ulit. Total, naging tulay ka dati. Anong rason para hindi ka maging tulay ngayon? Diba? So tuloy-tulay ka ulit. Diba? Hindi eh. May kanya-kanyang love life. Ikakasal na nga yung isa, di ba? Feeling ko talaga kilala ka ng mga kaibigan mo na sa La La Land ka. Correct. Kasi nga, hindi nila sinabi sa'yo. Oo nga, totoo. Hindi nila binanggit sa'yo dahil alam nilang masasaktan ka. Ikaw yung tipo ng tao na talagang yung fantasy mo talaga na yun na yun. So, hindi ka nila sinabihan. Hindi pwede yung ganun. Kasi lagi na lang, ano ba yung term? It's like, with you, we're walking on eggshells. Diba? Tumatapak kami sa eggshell na parang kailangan maging careful kami sa'yo. Lahat ng sasabihin namin kasi baka masaktan ka. Hindi pwedeng laging ganun. Alam mo, ang mundo po natin ay malupit. Kung mahina-hina lagi ang kalooban, hindi tayo makakalaban. Diba? So, kailangan na patatagin ang kalooban that there are disappointments, that there are people na hindi magkakatuluyan, there are rejections, and there are separations. It's part of life. Yan. Diba? Normal yan. Yung nararamdaman mo masakit. Pero please, wag naman sanang tumagal kasi may kanya-kanya na silang buhay. Ikaw yung kawawa, ikaw yung lugi. Ikaw naiiwan eh. Correct. Again, i-grab mo yung reality. Yung ngayon, hindi yung nakaraan. Kasi, hindi ka in touch ka sa reality. Correct eh. Alam mo, it's okay na maramdaman mo yung ganyan for a while kasi healing takes time. 'Di ba? Baka hindi ka pa talaga truly naghi-heal. Okay lang 'yun, nangyayari talaga 'yan. Ang moving on talaga iba-iba talaga ng timeline. Pero dapat bibigyan mo rin ng sarili mo ng timeline and yung i-open mo, sabi nga ni Jigs, hindi ka in touch sa reality. Dapat i-open mo rin yung puso at isip mo sa bagong experiences. 'Di ba? Tsaka tingnan mo anong sinabi mo, lagi kang third wheel. Ikaw ang taga-bridge, 'di ba? Bakit hindi naman ngayon, 'di ba? Realidad ulit. Ngayon, 'di ba? I-create mo naman ang sarili mong kwento. Huwag kang mabuhay dun sa kwento ng iba. Correct. Kwento mo naman, 'di ba? So kumbaga, you have to gather your data sa reality, hindi dun sa future pa lang. Oo. Para kung paano ka hindi ka pa nga sure ng future eh. Yung past naman tapos na. Hindi naman na may rewriting of the past na tinatawag pero in this case, may kanya-kanya na silang buhay eh. So hindi ka makaka-rewrite ng past. Meron kasing ganun eh na parang after so many years, love is sweeter the second time around. 'Di ba? May mga ganun, 'di ba? Pero hindi eh. Ito talaga yung problema nating mga tao in general, tayong lahat na kung minsan yung pinipilit natin yung gusto nating mangyari. Yan. Meron na pong ibang nangyayari. 'Di ba? Doon bumibigat eh. Pero kung hinahayaan mo na Lord, ikaw na bahala. Ito ba yung pinapakita mo? Then, na ganun fluid talaga. lang siya. Totoo. Kasi pinipilit mo pa rin eh. Kaya may struggle kaya mabigat. Oo. At ako para sa akin yung sinasabi mo, Jegs, naniniwala ako na kapag ang isang bagay na pinipilit mo, kasi pwede tayo magpilit eh. Normal lang yan, free will. Diba? May will tayo. Gusto nating ipilit yung gusto natin. Pero kapag ka pinilit mo, tas ang bigat nito, to the point na may pagsulat sa Mahiwagang Burnay, ibig sabihin nun, hindi yun yung tama. Ewan ko, I think dun sa lahat ng mga naging
naging experiences ko pagdating sa pagdedesisyon, kapag ka yung desisyon na yun nagbibigay sa akin ng andaming tanong tsaka andaming bigat, alam kong hindi yun yung tama Pero yung sinasabi mo nga, kapag ka fluid, yung yung flow niya parang maayos, 'di ba? Okay yun. That's kasi the right choice. Lahat Correct. Diba? Doon ka magugulat na, ito yung gusto mo, hindi talaga. Sige, bahala na. Pero diba? pagdating mo dito, pak. Correct ka. Lahat into place. Ganon. Diba? Parang katulad ng, halimbawa, kunyari, ikaw ay nag-iipon para sa isang sasakyan. Meron ka napili na isang dealer, let's say. Pero nung nakausap mo yung dealer, ang daming problema. Walang stock. Nung nagka-stock, ibang kulay yung dumating. Nag-resign yung kausap mong ahente, di ba? Ang dami nangyayari na ang bigat. Tapos lumipat ka ng ibang car dealer. Pagpasok mo pa lang, yung ngiti nila abot tenga. Tapos yung gusto mo na nakita mo, available. Di ba? Tapos yung interest na naaayon sa mas mababa, naaayon sa budget mo. So yun yung tinatawag natin, example lang yun, na mas fluid. Di ba? Yung sa'yo, itong nangyayari sa'yo, BM, parang ang bigat Ang dami mong pinipilit na hindi naman dapat. Parang same lang din. Ito naalala ko lang, yung dental ko ngayon. Diba may nabanggit ako sa'yo dati na isang, Oo, pero hindi natuloy, hindi ko na pinilit kasi maganda yung offer pero hindi ko siguro baka hindi talaga to. So ngayon, ito yung right parang care dental. Ang daming parang ang daming obstacles. Pinagalitan nga ako ng doktor ko kasi humingi na ako ng med-cert na papabunot kasi sabi nila bubunutan pero hindi natuloy. So ito, biglang nakilala ko. Paano yung galit ng doktor? Binatukan ko ng folder. Wala ka pa namang buhok pang proteksyon. Literal. Alam mo, ikaw makulit ka din tapos. So yun nga, eto na, without knowing na dito pala ako nilid sa Right Care Dental kay Doc Adi Flores, which is sa Cavite lang. Na malapit. Na hindi ako mahihirapan. Na isang kausap mo lang, ang bilis. Ang bilis ng transaksyon. Correct. Kahapon bungal ka lang, ngayon may ngipin ka na, di ba? So yung ganun ba? Yes, Merong ganun Tsaka meron ding tinatawag na perfect timing. Di ba? So baka hindi pa ito yung, hindi yun yung oras talaga, di ba? Basta para sa BM, focus on your own journey. Tama. Yung mga kaibigan mo niyan nung college, ang tatanda na nila. Correct. Malalaki na sila, kaya na nila yung buhay nila. Do not depend your life, your feelings on them. Wala na nga silang pakialam Saka walang award-giving body na correct! Sa third wheel. Sa totoo! Best third wheel. At saka, alam mo, sa sobrang sikip na ng Maynila, wala nang space para sa martir. Wala na. So, wala kang lulugaran kundi mag-focus ka sa sarili mong journey. 'Di ba? Focus on your own joys. Ano ba yung mga nagpapasaya sa'yo? 'Di ba? Ano ba yung magpapakinis sa'yo? 'Di ba? Ano ba yung magpapakinang sa'yo? Bayat Dala Rosa Pine Jewelry ba yan? 'Di ba? Yung ganun. Focus on your own journey. Diyos ko, wala akong makita ang dahilan kung bakit stuck ka sa kanilang dalawa. Alam mo, sinasabi ko na may kanya-kanyang timeline pero parang hindi ko talaga mag-gets yung timeline mo. Hindi, pasensya ka na. Si BM talaga is living in fantasy. Kasi para ako hindi ko mag-get sa bakit may isang tao na talagang pero ito hindi namin invalidate yung nararamdaman mo. Hindi naman. Valid yan kasi naramdaman mo correct. Yan. Pero binibigyan ka lang namin ng ibang POV. Na parang hindi siya normal. Correct. Baka naman gustong sarili mong journey, 'di ba? At pwede mong start gawin yan by paano ba? Tulad ng isang araw, kausap ko si Sir Brian ng Hard Rock Cafe. Ngayong gabi, merong Valentine na event, ang True Faith, sa Hard Rock Cafe, Manila. Sa darating na Feb 26, nandyan si City. At di ba napanood mo si Ella May Saison? Yes, of course. Meron din si Ella May Saison sa Hard Rock Cafe ngayong February. Ayan, BM. Di ba? So, yun yung sinasabi natin na mga focus on your own happiness, on your own journey. Ayan, correct. Create your own story. Tama. Kung meron ka mang fantasy, focus more on yourself. Correct. Hindi sa iba. Kasi, again, hindi mo kontrolado yung buhay nila. Tama, 'di ba? At saka nagdesisyon na sila. Yun pa yung isa dun They have decided to
part ways Oo. and they've decided to have their own relationships. Ayan. Desisyon nila yun. Balikan ko lang uli yung si Miss Tonet na nag-ano sa atin nung mga anxiety tayo na wag nating problemahin yung mga bagay na wala tayong control. Correct, diba? Doon tayo sa may control tayo. Totoo. Which is your life. Correct. Ang control mo na ngayon, ano magpapasaya sa akin? Yan. Saan ba ako lumiligaya? Sino ba yung mga dapat kong kasama na nagbibigay sa akin ng good vibes? Yan, mga Tama. kontrolado mo yan. Ayan, maliligayahan ba ako pag pinadalhan ko ng pagkain si Nicole at Correct. Diego? Sa tingin ko, oo. Yan, gawin mo. Yes na yes. Go na go, di ba? Maliligayahan ba ako kung magpapadala ako sa kumikinang na tambalan ng Yan, GCash? tama. Why not, Oo di ba? naman. Ito ang realidad. Correct. Kailangan namin ng GCash. So yun. Focus on your own journey. Tama. It's about you. Yes, we are located at the MBC Media Group building sa tabi po ng Star City sa CCP Complex, Pasay City. Yeah. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!